man lang. Pero dapat iyan, attach, naka-attach na sila. Nakakuha ko yan. Pwede mo kayaman, no? Hindi nakaabot na. Ay, ko kaya. Ay, mo na. Ito maka-anuhan ko. Ang focus ko, may sa mga pangalan mo. Sige, pag i-endorse mo, may focus ko. Bakit ko Jambas. Hi ma'am, good morning. Sige po. Okay na po? Thank you. Tatago po na naman sa nurse station. Opo, sir. Tapos pag nakolektahan, ay ibahin na lang po. Sige. Thank you.